Pamangkin siya na sister-in-law ko. So, Auntie, kumusta mo? Anong feeling mo ngayon? Okay lang ba ang bakasyon? May Dolia! Dolia sa resort din. Narao at nagaya. Daday ba? Mula kayo mo resort din ba? Dagan ko yung bisita. Dagan yung guest mo. Ano din ba? So guys, ano ka dito din tayo? Ako kayo review kayo ang gagat. May talang sa website si resort. Makakita ang view. Makita ang view. Alam mo. Nice tayo. Guys, kayo din i-visit din. Naranin siya sa Misamis Oriental. Sa Initaw. I don't know the exact location, pero point sa Initaw. Libertad, Libertad. Libertad. Tayo din tayo dito. Tasya. So, makalaupan na sa beach.